San watashi wa kira desu. Yo, wow. Look my dress. Ay, clothes ko. Cool. Cool niya lang. Gusto ko lang i-share. Init. Grabe init. Grabe init talaga sa Pilipinas. So, yun lang. Shinare ko lang. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. It's my salary last night, and then I saw this. It's not mine. It's not mine. I guess Mama gave me this. But now she left. She go back here at Okinawa. It's not mine. Midnight pa kasi siya malis, kaya yun, hindi man ako napag-thank you sa kanya. Thank you for my new stuff. I put this my salary last night. 500 pesos. This is the minimum salary in the Philippines. 512. But it's holiday. Kahapon, November 2. Yung 100, ay pinamamasahe ko na siya. And then ito yung from my salary, 500, I put here. Put in here. It's November 2. Ilang weeks na lang. Christmas na, need ko na save ng money for my best Christmas this year. But last time I put my 500 here, last salary, last week. My part-time job is 3 days a week. Friday, Saturday, Sunday. And ngayon pa lang ako mag-start mag-save ng money. November 2. Tingnan ko kung magkano may ipon ko hanggang December. Sana hindi ko siya magastos. Sana hindi ko magastos. Pero dito talaga ako natuwa. Yeah! Tatapusin yung vlog ko dahil wala nang memory ang cellphone ko. Yun, sana naintindihan niyo itong daily. Hindi naman daily. Kasi iba routine ko every day. Pag sinuwerte na masipag ka na ng routine. Pero pag tinatamad, isang okay na to. Tapos full mo, okay na. Gora na. Ako bro ba? Ayun lang naman. Ito yung anak ko. Gising na siya. Gising na siya today. At ayun, papasok na ako. Kailangan na rin namin magbiyahe. No, don't use that. Pinapaki naman niya. Sunod na kami review. Papabake up ako sa kanya ng nakakatakot. Abangan niya yan. Kung meron. Gusto niya yung mga ganun eh. Ano bang gusto mo? Mga Coco daw. Hindi si Coco Martin. At now, may pasok si Mami sa work. But now, next time na. Next time na. Promise ko lang. Akin na yung takip. Promise. May promise. Finger promise pa. Ayun lang. Nandito na lang. At salamat. Salamat lang sa mga makakita na ito, mga kapansin. Ay, mahina na boses ko kasi may tulog pa sa labas. Kaya, bawal tayo mainitin yung ganyan. Chill lang. Ayun, watashi wa kita te. Chamata ne minasan. Kaso namin mahina na. Yoy. Ano kaya yung mahina sa'yo? Wawa naman si Bimbo. Tagal na rin niya, ilang years na ba yun sa atin? 12 years na yan. 12 years na daw si Bimbo. Wala na. Di na siya tumatayo. Hindi na rin kumakain. Suka ng suka. Maabutan ko pa kaya mamaya to. Ayan.
It's 3 PM na ng hapon. Yun, nahulog ang aking salamin. Mahiwagang salamin. Ayun, break time natin. Wala yung mga masasabihan ko sana kumain. Wala sila. Kaya kung tambay lang, chin-chin lang. Yun lang naman. Ay, sobrang init. Grabe init. Kasi kami sobrang lamig naman. Hindi naman ganang sobrang lamig. Malamig. Ngayon, medyo tinatrangkasan na. Sakit na yung ulo ko at nararamdaman ko may sipon na ako pag nantutulog. Pero uminom na ako kanina ng gamot na Newsip may paracetamol. And then, nung nangyari, pumunta ako sa pharmacy and then sabi ko, pabili ko ng BioFlu pati Newsip with paracetamol. And then, nagulat yung nasa pharmacy. Ma'am, meron ng paracetamol, bakit kailangan niyo pa mag-BioFlu? Ouch! Sanay kasi ako na pinagsasabay ko sila para lang madaling matanggal yung sakit. Kaya lang baka daw ma-overdose. Eh, yun. Sinare ko lang. At yun lang. Konting chill-chill lang tayo dito. Tambay lang. Sarap ng kain. Nakataas pa paa. May family, bilis akong kumain. Talagang paspas ang muya. May family. Scalp cleansing pa. Send mo kay sir. Nakataas pa ba? Yan ang free ice cream. And ngayon ko pala matitikman yung ice cream dito. So, Landers. Brownish yung pinili ko. Brownish. Sarap kaya yan. Ayun na yan. Ano niya na. Isang scoop ng chocolate. Ayun, ice cream. Free ice cream. Ano mo flavor nito? Ay, brownies. Sobrang tamis. Hindi talaga ako mahilig sa matamis. Mag-break lang. Yan. Pizza. Pizza. Yung pizza Landers. Kalimutan ko anong flavor nito. Yun lang. Nagka-pizza ngayong araw na to kasi nag-competition yung dalawang grupo ng mga barbers. Kung sino matatalo sa mababang benta, sino magpapapizza, papakain yung kalibre ng pizza. Sarap. Tingnan sila. Ako tag-ubos ng tira. Every single day